无一打我。<music> ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagapala ng ating Painong sa Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang paibagkaisa ng Espiritu Santo na way sa may lahat. At sa may rin. Mga kapatid, nasa lunis tayo, nasa martis tayo ng unang linggo ng kwarisma. Sama po natin sa misa natin ngayon ang inyong mga intensyon kay narito sa loob ng Basilica Minor at Pamansang Nambana ni Jesus Nazarino. Ang mga intensyon ng mga kiisa sa atin sa mita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo ang mga intensyon ng mga nakrosposting ng mga chapels, groups at communities. Sama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Idagdag natin ang ating intensyon para sa kapepaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa aklat ni Propita Isaya, kinuturoan tayo ng salita ng Diyos ay pumapatak gaya ng ulan o niebi at ito'y hangad na magbunga sa buhay para sa lahat ng nanalig sa Panginoong Diyos na magbagong buhay at maglingkod sa Kanya. Sa ating Ibanghilyo ni San Mateo, pinuturuan tayo ng ating Panginoon na manalangin sa Ama namin at ang ating Diyos ay Ama para sa atin sa ating buhay, kinakailangan natin na manalangin sa ating Panginoon at humingi ng patawad sa mga pagkautang natin dahil sa ating mga kasalanan sa, sa kanya. Upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga patid na ako ay sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo kaming bumubuo sa iyong angkan at gawin mong sa iyong paningin ay magningning ang kaluwa naming laang sundin ng loob mo sa pamagitan ng paghubog sa pag-uugali namin sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyupo muna ng lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Papeta Isayas Sinasabi ng Panginoon, Ang ulan at niebe pag nakapagsalupay, di na nagbabalik. Aagustin ito sa balat ng lupat, nagiging pandilig. Kaya may pagkait buti na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap nito ang lahat kong nasa. Ang salita ni Diyos. Salamat sa Diyos. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kadakila ng Diyos ay ihayag. Ang ngalan niya ay purihin ng lahat. Ang aking dalangit tininig ng Diyos nawala sa akin ang lahat kong takot. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Nagalak ang aping umasa sa kanya pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa, sila ay nililigtas sa hirap at dusa. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid at ang mga nila kanyang dinirinig. Nililipol niya iyong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Aga dinirinig dahing nang matwid, nililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asay hindi binibigo. Matwid ay tinutulungan sa lahat ng kagipitan. Magsitayo na po ang lahat. Kukuri Mahal Nagpupuri kami sa iyo Panginoong Jesus Sumayin niyo ang Panginoon at sumayin niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa pananalangin niyoy, huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga hintel. Ang akala nila'y pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tularan. Sapagkat alam na ng inyong ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahinawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa, sa amin. Sundin na nawa ang iyong kaluuban dito sa lupa tulad ng sa langit. Pigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng aming pagpapatawad, sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. po mo ng lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, purihin po natin ang ating pong Isus Nazarino. Nasa Martis tayo ng unang linggo ng Kwarisma o apat na po na araw sa paganda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Ang atin pong tema ngayon, ay tungkol sa panalangin. Sa Aramaico Hebreo, sapagkat ang ating Panginoong Isus ay Hebreo, ang panalangin ay tefilat. Kaya ang ama namin ay tinatawag na tefilat adunay, panalangin ng Panginoon. Sa Grego, dahil ang atin pong bagong tipan, ay nakasulat sa kuwerno ng Griyego. Ito ay proseke. At dahil ang lumang tipan at ang bagong tipan ay naisalin naman ni San Jeronimo sa Latin. Sa Latin ito ay oratio. Sa ating salita, panalangin ay ugnayan natin sa Diyos upang ang ating ugnayan ay lalong malalim. Tama yung sinabi ng ating Panginoon ngayon sa Ibanghilyo ni San Mateo. Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 15 at versikulo 14 at 15, sinabi niya na kailangan magpatawad tayo sa mga nagkasala nating na kapwa upang tayo rin ay patawarin ng ating Panginoon. Napakahalaga pala sa panalangin ang mapagkumbaba na bahagi ng ating pagkatao upang marunong tayo magpatawad at tumanggap sa ating kapwa. Ang panalangin na sa Hebreo ay tinatawag na Abino Siba Samim. Nasa Grigo naman ay Pater Himon at sa Latin, Pater Noster, ay mayroon pong tatlong mahalaga na bahagi. Ulitin ko po, tatlo na bahagi na mahalaga. Ang una ay introduction, pagkikilala. At ano po yon sa ating ibanghilyo ngayon ay nasa ibanghilyo ni San Mateo Kapitulo 6, Beso niya sabi, Pater Himon, o sa Hebreo, Abino, o sa Latin, Pater Noster, sa atin, Ama namin. Ito yung pagkilala. Sino ba ang Diyos? Ang Diyos, siya yung hindi na sinasabi ng iba na isang mahigpit na may kapal na magparosa. Ang Diyos, ay ama natin lahat. Bilang ama, tayo ay kanyang tinatanggap na mga anak at dapat din ang ating ugnayan sa kanya ay marubdob na pananalig, taimtim na panalangin, buong pusong pagsuko sa kanya sapagkat siya naman ay ating ama. Walang ibang ama na tunay liban sa Diyos. Ang kasunod na bahagi, ang pangalawang bahagi at pangatlong bahagi ay ang una ay nakumpuni sa tatlong petisyon para sa Panginoong Diyos. Ang pangatlo na bahagi ay petisyon para sa atin o okay at kapwa-tao. Ang tatlong petisyon ay una, ang unang petisyon para sa Diyos ay sambahin ang ngalan mo. Sa orinal po dito na pagkasulat po sa koino ko na Grigo na sinasabi po na ay pakabanalin Ibig sabihin, gawing banal na ating irespito, igalang ang Diyos. Siya yung banal, dapat maging banal din tayo sapagkat ang ating Diyos ay banal. Kaya kinakailangan na tayo manalangin taos puso. Hindi lumilipad yung ating isipan sa ibang lugar. Puso sa puso. Puso natin, puso sa Diyos sa isang time tim na panalangin, sapagkat siya ay banal. Ikaw na wa ang maghari sa amin. Ang kasunod, hindi yung kaluuban natin. Hindi yung kaluuban na kung sinong tao, pinuno man siya ng bansa, o kung sinong tao, siya ang hindi sundin. Ang sundin ay ang kaluuban ng Diyos sapagkat ang kaluuban ng Diyos ay laging matuwid. Tayong mga tao ay makasalanan lang, marupok lang, may limitasyon lang, hindi tayo magiging matuwid lagi. Kaya dapat sundin ang kaluuban ng Diyos. Ikaw na wa ang maghari sa amin. Yung pag ng Diyos ay siyang pag ng pag-ibig. Sapagkat siya naman ay laging suma sa atin. Kaya pag sinamba natin ang pangalan ng Diyos, ang pangalan ng Diyos ay Yahweh. Nasa Exodus Kapitulo 3, 14, Ako ay ako laging suma sa inyo. Laging sa atin siya. Huwag nating sabihin na iniwanan tayo ng Diyos. Tayo ang umiwas sa Kanya. Tayo ang lumalayo sa Kanya. Kaya tayo yung hinahanap ng Diyos. Hindi tayo ang naghanap sa Diyos. Kaya kailangan natin ang isang marubdob na pananalig sa Diyos. Kapag ka hindi, para bang wala tayong gana. Kailangan ang ating panalangin ay dapat may gana lagi sa Diyos. Kaya ang kasunod ay sundin ang kaluuban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Saan man dapat ang kaluuban ng Diyos ang siyang masunod. Pupunta na tayo sa kasunod ng mga apat na petisyon para sa atin, para sa ating kapwa. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw-araw. Kapag tingnan po natin ito, hindi hindi lang pagkain. Sapagkat ang sinasabi dito ay yung esensyal na kinakailangan natin. Siyempre pagkain esensyal para mabuhay tayo. Ang kailangan din tayong uminom ng tubig upang magkailangan natin ang pangangailangan sa tubig. Kailangan rin natin ang iba pa mga sustansya. Pero kinakailangan rin natin na magkaroon tayo ng pagtrabaho upang ang lahat ng mga natin ay masagot. Ito yung pagpetisyon natin na kailangan tayong masigasig na gagawa. Wala pong dapat magtamad-tamaran dahil kinakailangan natin ang pagkain araw-araw. Kaya, ang kasunod ay, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Ang original po na pagkasulat dito ay hindi po mga kasalanan. Patawarin mo kami sa aming mga utang. Sapagkat para sa Hebreo, ang, ang salitang hukha ay hindi lang po yung utang, yun rin ay tungkol sa kasalanan. Tuwing tayo magkasala, utang natin yan sa Panginoong Diyos. At hindi natin mababayaran. Sinong nagbayad ang ating pong Isus na sarino? Sa kanyang kamatayan sa cross, hindi tayo karapat-dapat ng ating patawad. Kaya ito ang dapat nating tingnan na handa rin tayong magpatawad sa ating kapwa. Kaya patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tupo dapat mga utang, tulad ng pagpapatawad sa mga nagkakasala o nagkakautang sa amin. Na kung saan tayo ay marupok lang, mahina lang. Madali tayong matukso. Madali tayong manglulo mo. Madali tayong manghihina. Kailangan natin ng isang tunay na ugnayan sa Diyos na malalima, na taimtim sa isang panampalataya na buhay na buhay, kaya marugdob at taos puso na ugnayan sa Diyos. At ang kasunod ay, huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok. Ito yung pagsubok na kung saan sinusubok tayo ng kalaban at ang pinakapatinding kalaban, ang demonyo, na hindi natin makikita, ay siya yung laging Naguudyok sa atin, nagtutulak sa atin, nagtutokso sa atin. Pinakailangan natin ang lakas ng Diyos. Kailangan natin ang presensya niya na siyang nagbabago sa atin. Kailangan natin ang Diyos sa kanyang pagka-Diyos na siya yung maging Diyos sa ating mga puso, maging Diyos sa ating isipan at hindi ang ating sarili sapagkat tayo ay mahina lang. Kailangan natin ang Diyos na Diyos. Diyos na dapat ang siyang maging Diyos sa buong buhay natin. Kaya ang kasunod dito ay sinasabi na huwag kaming iharap sa maigpit na pagsubok kundi ilayo kami sama-sama. Ito 'yung ating petisyon na apat na kinakailangan natin upang tayo ay maligtas. Inigtas tayo ng ating Panginoong Isos na bayaran tayo sa kanyang napaka sakit na kamatayan sa cross. Tayo rin dapat gagawa ng paraan na tayo ay magkaroon ng pagbabalik loob at magbabago sa kanya. Ang panalangin ng ama namin ay isang malalim na panalangin para sa atin. Naway tayo rin ay nangangailangan sa Diyos ng malalim na relasyon. Upang tayo sa ating paghingi, ang hiningi natin ay buhay na ganap at ikasyasya at kaligtasan natin para sa darting ng mga panahon na kung saan uuwi tayo sa tunay nating tahanan. Yun pong gusto makatanggap ng mga biyaya ng ating Panginoon. Pumalakpak ng malakas na tayo ay humingi ng Panginoon na tayo na, na humingi sa Ama ay tula, tulad ng isang tunay na ama na nagmamahal. Pakinggan ang ating mga pagsamo, ang ating mga panalangin naway, o ang mga pamintuho natin naway suma sa Panginoon sa pamagitan na rin ng ating pagbabago ng ating buhay upang tayo mabuhay na ang Diyos ang siyang pumapanginoon sa ating mga puso, isipan at buong pagkatao. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sinabi sa atin ni Jesus na maaari nating tawagin ng Diyos bilang ating Ama kay taglay ang matibay na pag-asa. Idulog natin ang kanyang sa kanyang harapan ng ating mga kahilingan at atin pong sabihin, amabasbasan mo ang iyong mga anak. Amabasbasan mo ang iyong mga anak. Ang simbahan sa buong mundo. Naway laging magpahayag ng matibay na pagtitiwala sa pagdating ng kaharian ng Ama, isang kaharian ng pag-ibig, katarungan at kapayapaan. Manalangin tayo. Ama, basbasan mo ang iyong mga anak. Sa kabila ng mga kahirapan sa buhay, tayo naway manatiling nananalangin at hindi magpadarang sa tukso. Manalangin tayo. Ama, basbasan mo ang iyong mga anak. Tayo naway magkaroon ng sapat na kakanin para sa ating mga pangangailangan sa araw-araw at ng kadakilaan ng puso upang patawarin ang ating mga kaaway. Manalangin tayo. Ama basbasan mo ang iyong mga anak, ang mga may sakit at maging ang mga nangangalaga sa kanila. Nawa'y makatagpo ang Diyos sa kanilang pagpapakasakit araw-araw. Manalangin tayo. Ama basbasan mo ang iyong mga anak. Sa tahimik idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, nagpapasalamat kami sa iyo sa pagdinig mo sa aming mga kahilingan. Hing namin ito sa mga ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ng lahat. tayu na pang lahat. Manalangin kay mga kapatido pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, inihain namin ang aming ding tinanggap mula sa iyong kaganang luob sa aming lahat. Ang pagkain at inuming ito ay pakinabangan nawa namin bilang tagapagdulot ng buhay mong walang malew. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayuri. Itaas sa Diyos ang inyong puso at dewa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangirihan, tunay marapat na kay aming pasalamatan sa pagitan ni So Kristo na aming Panginoon. Sa so sakali mong kami bubuti, isinugo mo si So Kristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay. Ipinahayag ng iyong anak ang iyong kaluuban na mga apit duka ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa'yo lagi kaming makasunod. Kaya kaisa na manghel si siya awit ng papuri sa pai sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilhud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sabi ng Espiritu ng Banal na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinagati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na handog para sa Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inialay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung may narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin ng simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at niusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga patid namin na na may pag-asang sila'y muling mabuhay gay din ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, na kabiak ng puso niya ang San Jose. Kaisa mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri si karangan mo sa pagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. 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 sa tagubilin ng managaling na otos at turo ni Isus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan na raw-arang, iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Payo ng Iso Kristo sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, yun siyong kaluuban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairi. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan siya. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ka sa na San ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, Sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. oh no. Man, man, ah, you ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno medallion, ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang Webes at Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, kapag biyernes at linggo alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng hapon. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal, naway aming pakinabangan sa aming pagdiriwang, ang paghubog ng aming hangarin sa buhay, upang mahalin namin ang iyong mga pinahahalagahan sa pamagitan ni Jesus so Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus Nazarino. Salamat sa lahat ng mga inipag-ugnay sa iba't ibang social media platform na sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin ay e dinggin ng pong Isus Nazarino. Salamat din sa lahat ng mga tumutulong at nagbigay ng donasyon sa Kiyapo Church o pamakatulong ng Kiyapo Church sa kapwa natin mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa inyong tulong, pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon, pagpalain kayo lagi ng pong Isus na sarili. Plakpakan po natin at lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito at lahat na naugnay sa atin, naway ang Diyos ay mabuhos sa inyo ng kinakailangan niyong biyayak ang panalangin ay gaya ng sinabi ni Propita Isayas na salita ng Diyos na nagpapayaman upang hindi ito babalik sa Kanya hanggang hindi magkaroon bunga ang ating panalangin na ama namin na tinuro ng ating Panginoon ay dapat namang magbunga sa atin ng kabanalan ng ating pag-ibig sa Diyos at pagmamahal sa kapwa at pagmamahal sa sarili ang ama namin ay nagtuturo sa atin ang Diyos ay ama mahabagin puspos ng pag-ibig at awa para sa atin. Ngayon na po ang pagbasbas. Mangyari po lamang ita sa bagya, mga bagay-bagay na pasusan. Sumay ang Panginoon. At sumay yuri, rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inaig mo siya ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang ng kan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalami imahin na salat mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa may ng bilisan ito na maalala ng pangako ng sabinyag na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglay ang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Isus Nazareno. Nuestro Padre Isus Nazareno, sinasamba ka namin pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Nilual Hati Kanamín. Nuestro Padre Jesús Nazareno, Dinarangal Kanamín. Nuestro Padre Jesús Nazareno, mi lulo aljate cana